on the go. Let's explore. Hello, kung mapapansin nyo, wala si Pebs, hindi namin kasama ngayon. Andito kami ngayon sa Dubai, kasama ko ang writer ng Bicolano on the Go, si Abby at ang papa mama niya, biyanang ko, saka ako, siyempre. For the meantime, hindi muna kayo makakapag-shoot ni Pebs. So, mga vlog na muna namin ang papanoorin ninyo sa Bicolano on the Go. So, itutour namin kayo dito sa Dubai. Kung mapansin nyo, ang Dubai, magandang pagkakagawa ng transport nila dito. Malinis. Sa atin na 200. Mga ka-on-the-go, ang maganda dito sa Dubai, pag sumakay ka ng taxi, makikita mo yung details ng driver kahit hindi mo nang tanungin. Tapos high-tech yung metro nila. Ang metro nila, makikita mo yung details. Kung ilan pinakuna, kung anong oras. So hindi ka makakamba na iligaw ka ng driver. Day 2 in Dubai. So, papunta kami ngayon sa... Day 1 pa lang. Day 2 na tayo. Kasama ba ang arrive? Yeah, syempre. Oo, day 2 na. O, edi kung anong day man... 16 pa lang, 16 tayo umalis ay. 17 na tayo. Oh, Friday na ngayon. 16 tayo umalis. O, 16. day 2 na nga. Day Nag-aaway, 1. stop it. So, gano'n lang po talaga kami ng papa ko, vloggerist po. Papakilala ko po yung papa kong vloggerist. Makikita niyo po yung YouTube account niya soon. So, supportahan niyo po yung papa ko. Magaling po yan mag-TikTok. Anong pangalan ng account? Anong pangalan ng TikTok account mo? New Bilibid Prison. New Bilibid Prison 501. 501. Galing yan. Ano niyo po siya, supportahan niyo po siya. Nakakawasa. Ngayon po ay papunta kami ngayon sa DIFC, sa lugar kung saan. Kung saan kami kakain. Sa lugar kung saan nagtatrabaho ang aking kapatid. So, ililibre niya kami doon. After nun, pupunta kami museum. So, see you later. Later, galit. Bye! Bye! Okay mga ka-on-the-go, papunta kami sa restaurant ng kapatid ni Abby. Doon kami kakain na lunch na yun. So nag-ikot-ikot kami dito. Ano lugar ito pa? Gate Avenue. Gate Avenue. DIFC. AFC. Dubai International Financial Center. Dito kami sa Dubai International Financial Center. So business center to dito sa Dubai. Pero dito nagtatrabaho si Kuya Pao. Ay, si Kuya Pao. Si Kuya. Nagtatrabaho siya sa Healthy and Co. Nagtatrabaho siya sa Healthy and Co. Yung healthy siya, tapos ako yung Co. Kokomo. Si Kokomo. So kung nagtataka kayo, bakit ako naka-face mask? Yung mga tao dito hindi na naka-face mask. Hindi ko pa kaya yung amoy ng Dubai. Nag-a-adjust pa ako ng konti. Mga ka-on the go, mga Bicolano on the go, Kokomo. Ito ang pinakamasarap na restaurant na nakita ko dito. Ano gagawin dito, ma? Ano gagawin natin dito? Anong hinihintay natin? Buggy. Like that. We're going to ride Buggy. that car. No, the bigger one. The bigger one because
Hindi kami kasya. We are a big family. So we need a bigger one to be fit in one ride. Pa, saan tayo pupunta? Sa Skinita 11. Skinita 11. Mga konta ko, kailangan namin maglakad-lakad pa sa business center ng Dubai kasi medyo malayo yung restaurant ni Kuya. Kailangan muna magpaguto. Pero mamaya pupunta kami ng Museum of the Future in Dubai. Makikita natin yung mga high-tech na technology ngayon. Mga hindi pa yung nalalabas sa mga kumpanya pero meron ng Dubai. So makikita natin. Papakita namin sa inyo lahat. Ibabalag yun ni Papa. Pa, kaway ka pa. Hi. Hi. Hi mga kukomo. Uy, kulhan no. Kulhan no. Sana all. Pang shoot. Pang shoot. Sana all. Pang wedding shoot no. Kulhan no. Bigla kaming napatigil sa tindahan ng mga blanket kasi si Papa mahilig siya sa blanket na maligasgas, yung magaspang libangan niya kasi yun pag matutulog siya. So may nakita siya blanket, so tumigil kami dito. Tingnan niya, bibili siya. Paano tinitingnan mong texture? Makapal. Gusto may makapal. The yellow one? Yeah, no, yellow and this is that. Okay. Parehas lang, mga parehas lang. Yeah, same. Kuya, anong ginagawa niya dito, kuya? Bumibili ng kumot ni Papa. Biglang napatigil sa bilihan ng kumot. Walang kaplano-plano, biglang nakakita ng kumot. Nakikita niya, anong term niya? Maaligasgas. What's the term? Okay. Maliwanag mo kung anong ibig sabihin ng maligasgas. Papa, same lang. May kasama kasi maaligasgas. Oh. Pasok. What's the meaning of maaligasgas? Rough. Yeah. Rough pillow, rough Rough, blanket? something that it scratch you. Paano masabi? Pastilan. So weird. Scratch me? Like rapper? Like pangliha. Pangliha ba sa Tagalog? O anong ang English ng pangliha? Yung pang-finishing. O pang-finish, pang-polish. Ito daw may... Tatanong natin si Mama kung anong ibig sabihin nun. Ma, anong ibig sabihin ng ano? Taiwan. No. Ma, anong ibig sabihin ng maligasgas? Raf. Ang galing na sa Papang tatanong. Paano ibig sabihin ng maligasgas? Rap. Rap. Naging Parang P-O-F. parang rapper. Pang ito. Iliga rapper. Ano yan? Katundaan. Parehas lang yung dalawa, no? Tignan mo, ano pa? Tsama, malaki. Malaki man. No discounts in your citizenship. There's no sale? Because this stock I have already finished it, so till now no discounts. To ano? Already finished my almost stocks. To magkano daw? 20 pesos? 300. That is... Mahal. 250 na yun. Very expensive. And I think this is 299. Oh, that's 299. I think this is 299 100% dirham. cotton, of course, little bit. I think Equivalent to 5,000. 5K. if you Zara That home, you blanket go, is a 5K? I What you the you heck? get more than this. Pwede tayong bumili sa Divisoria niyan, 20 lang. Ano ma? 100% cotton. This is Wala ba? If that's my dad's happiness, let's buy it. Can't Can't buy his Yeah. happiness. give whatever he wants.
Ito na lang. Take it. Pa, it's 300. Mahal nga. No problem. He has 1,000, right? He can buy. Pang may 1,000 ano ka, dirham? The thing is, you will go in Zara home, you will pay more than this. Yeah. We'll go Gold Soap. Why we will go Zara Home? Gold Soap is available from India. Pa, ito oh. Karen. Ayoko na yan. Hindi Yun na na nga, yan. bili mo na, oh. You will feel good in the Turkish cotton. Give me calendar. In the Indian curtain. No, the I've been first to very Turkey, nice, I've been to India, both. First very nice cotton will be You're in from? Egypt, Turkey. Then after Indian and You're Pakistan. Turkey. I'm from Nepal. Ano Though you don't have I cotton have in Nepal. one. I We buy have, but cotton is there. Cotton is different. Now this cotton. Open I mo have nga ito. one. You open that. I will buy one. This one, open. For my husband. What open this one? Yeah. Yeah, to show him. We need to test if that blanket is good. Testing. Okay. Okay, testing. O, higa, tapos tulog. Because he doing that unless if Cannot he buy, sleep. he cannot sleep. So it's useless if he buy. Can sleep. Haba ko. Ano pa? Sarap? Ano ba to? Maligas-gas. Hindi, yun ang una mong pinili. Ito tinuro ko. Ito maikse. Yes. It fits, ha? Mahaba. We Ang will take laki-laki the new naman. one. Tama yung sabi niya, kundi daw ipit sa'yo eh. Medyo Maliit to. naguguluhan na si Miss Nita from Nepal. Ito na kukunin mo. Medyo naguguluhan na siya. 180 to. Ang size niya 180. Ang presyo niya 300. May kasama ng Okay mga kandago, dito kami sa business center ng Dubai. Bigla kami napatigil sa bilihan ng blanket. Nagtatalo sila kung anong bibili nilang blanket kasi gusto ni Papa yung aligas-gas. What the word ba aligas-gas? So, nagtatalo sila kung anong bibili nila, kung anong maganda. So tinesting ni Papa kung maganda yung blanket para makatulog siya. Kakatalo, ang buong mag-anak nagtatalo-talo dahil sa blanket na maaligas-gas. Kailangan kasi. Tapit, babayaran na ni Mama. Eh, Miss Nita, babayaran na niya. Nasa Bella Maison. Bella Maison kami. So yun, dito na kami sa resto ni Kuya dito sa Dubai. Sa ano lugar na ito ba? DIFC sa Dubai International Financial Center. Basta ganun yun. Yeah. Masarap ng sauce. Order si Mama. Ang problema, yung may konti doon sa order ni Mamang kalaban. Yun o. Yun yung kalaban o. Kalaban ng may mga rayuma. So ito naman yung order ko. Si Coco mo nag-order pa doon. Hindi ko alam kung anong order nun. Ayun si Kuya, may kausap. So, ang pangalan nito ay Healthy and Ginger teriyaki. Go. O gusto niyo po may bigat para may konting spicy. Okay po. Ay, tayo, pa-bless nga po. Kain na nga. Po, salamat po. Momo, hindi alam kung anong orderin. Nalilito, ang dami na niyang in-order. Ako palang tumulong kay ano kahapon, Henry. Ay, kay... Healthy and Go. Paano yung order mo pa? Ano siya? Steak. Beef steak. Beef steak. Tingnan natin. Ito yung ano oh. Yung sarap na ito. Steak. Salmon salmon. Take out. Kinakain mo, Cobbs? I don't know. Kung ano yan, tingin ka. Halo-halo. Halo-halong pagkain. Halo-halong tanghalian. Hindi ako mabubusog dito
Ito pang mga nagda-diet lang yun. Si Abby nag-order ng steak wrap sa akin. Wala ko sinabi ko, narinig nagsalita ng steak wrap kay Papa. Ito yung order ko kayo, Ma'am Jose. What's your name, brother? Abdullah. Abdullah Bangka. Galing niya mag-Tagalog din, oh. May jowa daw siyang Pinay. Tinatanong ko kung nasan yung jowa niya, nasa puso niya daw. Sana all. Masarap siya. Ayaw ko gusto. Hindi ako nag-diet eh. Sabi ko, parang mas may iba-iba. Ano yan, Abdul? Ano yan? Ay, wag na. Almond Flex. Hindi na okay na. Ay, salmon ba yun? Ah, si brother, Pakistani siya. Magaling siya mag-Tagalog. Ako nakita na yun. Tapos, Pakautingin si Kokomo. Kokomo. sesame o yung masarap cashew? Masarap yun. Ako nag-create ng toasted sesame. Ay, vegan cashew. Yung Hindi medyo ako recipe ko spicy. yun. Ah, sige. Hindi, bigyan mo mali. 2 ounce please. Si Kokomo naghahanap ng kahati. Hindi niya kilala ang kinakain niya. Ang alam mo lang kasi chop suey. Tsaka pakbit. Ano Kokomo? Any review? Any review sa pagkain ni Kuya? Masarap. Oh. Hindi mapapangit. Masarap siya. Ano siya? Parang siyang cucumber. Ang lasa niya. Tingin ng masarap? Peke eh. Pero hindi gusto ko Ang alam mo, siya. ang alam mo lang kasi chop suey eh. Chop suey sa Hindi kapakbit gusto ko eh. siya, promise. Gusto ko to. Gusto ko to. Promise, gusto ko siya. Masarap to. Parang siyang cucumber lang. Masarap, promise. Papa, maybe he might be look like one of our staff. Thank you, thank you. Thank you. Thank you, Abdul. Maraming salamat. Review. Ano masasabi mo sa mga pagkain sa Healthy & Co? Masarap siya kung gusto mo talagang kumain ng mga, kung healthy person ka talaga, ang tawag na nga dun, you must try talaga yung Healthy & Co kasi sobrang healthy, yung mga health conscious na, at conscious sa mga calories, meron dun nakalagay ng mga calories. Pero I think pati itong ice cream na to, meron ding mga calories to. Healthy living din yun. Healthy din to. Kasi may fruits and then the ice cream, feeling ko. How about the ice cream, kuya? Healthy din to? Oo, this is Asahi. It's actually Brown? wild berries, LH. It's a wild berries from Amazon. So, ayun po. Pang, ano masasabi mo sa pagkain ni Kuya? Ayos lang. Ayos lang? Pangkaraniwan? Maganda yung blanket niya. Yes. He's Buffalo wings and drink na kami. Andito rin yan sa Dubai. Nalimutan ko. Trabaho. Ito pala si Kuya eh. Naka-duty, tapos nagtatagay. Mamaya, pag sila, ako muna bebe, ako nauwa. Balita sa'yo. Saan ba kayo galing? Duty ako. Di ba mas mahal ko yung duty ko kaysa sa pamilya ko. Galing mo duty doon. Ay, saan na yan? Hello. Nahiya ka talaga doon. Oo. Ba't niyo ba binubuli yung tatay ko? Ha? Wala mo ang ganyan. Pa? Hindi, apple Cider juice. po. Uy, Apple baka juice. paano si Apple Paso juice. makita Baka mo sasakit. Lasa pa. Apple juice. Maliit. Gusto mo, may maliit sila. Yung ayoko. Tuba. Tuba yan. Tuba. Lasa. Beer. Beer ang palasa ko. Apple, ano yan? Apple... Apple cider. Apple cider.
Hindi pala. Hindi siya bumili. Gibora, the tallest hotel in the world. In there, check in. Gibora, the tallest hotel in the world. Yes, good job. Yan din kapag ano na ako sa Rotana. Magkano ang room sa ano? Gibora. 1.5 isang gabi. Sorry ha, kasi gustong tikman ng tatay ko yung shisha. Ano ba yung sisha? Shisha hookah. Yosian, ito yung may tubig, tapos ito yung flavor nung shisha, tapos nandito yung... Ay, gusto yun ni Luby. Lumay parang vape. Oo, nandito yung charcoal. Mm. Ang hirap ipaliwanag. Basta yun yung Yosian. Siya na yun. Friend. Basta babae siya. Babae siya. Shisha. Ah, sa'yo. Thank you. Akala ko'y tatay. Hindi uminom si tatay. Anong alak yan, te? Root beer lang po. Cider. Cider? Apple cider. Apple cider. Sa gilid lang. Maintenance. Same lang po. Yung isang main. Sipan ko ano gusto niyang food. Starter, tsaka may drinks. Oo. Pakita, pwedeng patingin ng sample ng shisha. May inom ako. Habang nagsisisha. Tipitin mo lang, parang Yosi. Oo. Tipitin mo lang. Sisha ang tawag, sisha. Parang... Alasa ba? Parang mangga. Dito mo daw. Video mo siya daw. Si Don Pepo. Paano yan? Ano yan pa? Paano yan? Ay nako. Ay. Sabi mo bukas ulit. Ano no? Part 2. Part 1 lang yan. Part 1 lang pala ito. Bukas ulit. Ito yung part 1. Stories. Sabi mo. Ibang tourist spot naman daw. Okay, mga kukuha mo, mga Bicolano on the go. Dito kami sa Buffalo Wings and Ring dito sa Dubai. Tinatry namin si Sisha. Kung anong lasa nito, di ko pa rin natatry ito, Sisha. Kasi ang alam ko, babae ito eh. Mami, Sisha. try ni... Papapatry daw si Levi, no? Guys, andito tayo ngayon. Nagsisisha po si Direct Levy. Hindi po marunong mag-hit-hit. Anong lasa? Tinatry po. Parang vape pa, parang vape. Parang vape lang pala. Vape nga lang nga siya ng flavor. Vape. Na malaki lang po yung ano. Siguro dito nag-start ang vape bago magkaroon ng electronic. Oo. Manual ano. Sisha. Tama na daw, sabi ni Mami.